Muntikan ko nang makalimutan ng video ito i-upload. Ito pala ang second day ng Gilas Legends dito after ng laro nila. Yan ang jersey papapirmahan natin. Samahan nyo po ako ngayon mga bossing. Ipapasyal natin ng mga Gilas Legends dito sa New Brunswick. Let's go! First mga boss, susundayin natin Gilas Legends sa hotel nila dito sa Hilton. Kasama natin dito, magkukonvoy tayo kay Boss Joseph, Kumaring Juliet at Kyle. And of course, Marjorie, ang organizer na si Mike Pisa. At saka, ayun, nauna na po sa baba si Ranedil de Ocampo. Si de Ocampo lang po, Jeff Chan, Mark Pingris, Marcos Dautet. At yung dalawang organizer from Alberta ang sasama dito mga boss. Kasi yung iba, si Bilga, si Gary David ay nagpapaiwan sa hotel. Medyo napagod sa agay nila kagabi. Ito, of course, hindi natin masiskip ito kadahil nandito tayo sa St. John. Pinapasyal natin dito sa St. John na sign. And diretso na po kami sa Moncton. In-invite po kami, pinapakain ng seafood which is nasa Skipper's Jack po kami. Sobrang lupit naman po ang nag-sponsor dito ng Skipper Jack Seafoods. Ang mamahal ng mga pagkain dito mga boss. Nung kumain lang kami ni March dito, nakabayad kami, dalawa lang kami ng $200+. Dalawa lang kami nun. All in total, 14 people kami. Naku, ang lupit naman po ng naglibre dito. Kaya sobrang salamat at shoutout kay Boss Christian Pangilinan ng Moncton. Sobrang salamat sa libre nyo at sponsor nyo, bossing. Sana sa next year ulit. Dito mga boss, kumain na po kami. Order ko pala seafood chowder. Kung hindi nyo alam, ito yung sikat na soup dito sa New Brunswick mga boss. Seafood chowder, mix po ng lobster, shrimp, crabs at marami pang iba. Sobrang sarap nito mga bossing. Solid na solid. Ano na? Wala nag-million sila na second shipping. After namin kumain mga boss, ang next destination naman namin, ito yung pinagmamalaki ng New Brunswick, Hopewell Rocks. Nakikita nyo mga boss, it's 40 minutes away from Moncton. Pagdating din namin doon, sobrang worth it yung tanawin mga boss. Maya ay dumating na kami dito sa Hopewell Rock. Sobrang lupit ng tanawin nito mga boss. Sa mga napasyalan ko dito sa New Brunswick mga bossing, dahil ito din ang first time namin, ito yung pinakamalupit at pinakamaganda na tourist destination. At kaya nakahagip pa tayo ng malupitang motorsiklo dito mga boss. May dalawang option para dito mga boss pagdating nyo kung gusto nyong bumaba. Dalawang option po. First, yung sasakay ka ng cart na may kaunting bayad. Yung second naman ay maglalakad ka. Maganda din maglakad, exercise. Maganda din ang lalakaran mo doon sa mga nandito na sa New Brunswick. Kaya sinasuggest ko na pasyalan nyo ito mga bossing. Sobrang gandang destination to mga boss. Ilagay nyo sa bucket list nyo, especially this summer mga bossing. At ang napili ng mga players pababae sasakay ng cart. Ayun dito sa first cart nauna na sina Mark Pingris, Jeff Chan, Ranedil de Ocampo. Kasi second cart naman kami po yung kasama din namin ang nag-isang si Marcos Dautet. Yun ang kulit. Boss Kyle! Vlog din no? Shoutout kayo sa mga pamilya nyo. Shout out from Kuya Marcos Dautet in the house! Mabilis lang makarating sa baba mga boss, 2 to 3 minutes lang ata drive ng cart. Ayun, nandito na kami sa baba. Ayun, makikita nyo bumubunga namin itong sobrang napakagandang likha ng Panginoon sa atin ito. Sobrang magandang tanawin. Ang perfect na pagpunta dito sa Hopewell Rocks mga boss, dapat i-check nyo muna first kung kailan ang low tide. Sobrang perfect yung pagdating namin kasi low tide, pwede kang maglakad sa baba. At dahil first time din namin makapunta dito mga boss, of course, may date moment din tayo dito mga boss. Hindi mawawala yan. Sweetness overload ba?
Hindi naman masyadong hassle ang pagbaba. Mga ilang steps lang naman, nasa baba ka na. Ito mga boss, sobrang ganda. Ganda ng rock formations dito mga boss. Yung mga formations ng mga rock dito ay dahil sa hampas ng mga alon. Kaya kung may chance kayong mapunta dito sa Atlantic Canada mga boss, wag na wag nyong kakaligtaang bumisita dito kasi sobrang ganda dito. Abay, hindi pa paglagpasin ng mga Gilas Legends yan. Of course, magpipicture yan isa't isa mga bossing. Aminin na natin, pinagmamalaki talaga natin sa Pinas ang mga tourist destination din natin. Pero dito namangha din tong Gilas Legends sa mga rock formations na to na dito kami naglalakad sa baba. Ito po si Mike Bisa mga bossing, isa sa mga organizer dito na nagdala sa mga Gilas Legends mga boss. Abay, tuloy-tuloy pa rin ang mga picturean dito ng mga Gilas Legends mga boss. At of course, hindi rin tayo patatalo. Magpipicture-picture din po kami ng asawa ko dito. Kausap ko sa mga batang Gilas, kasama na kami. Sa part na to dito mga bossing, hinahanda ko na din habang nagmamasyal, hinahanda ko na yung mga lista ko para sa ipapa-shoutout kasi hahanap lang ako ng tiyempo kasi medyo nakakahiya din kasi busy sila. Chef Chan! Yes sir! There you go. Bricks Lechon. Shoutout guys. Cebu Lechon ng ano yan, ng Canada dito. So please try nyo yan. Huwag nyo pong ano yan, kakalitan dahil napakasarap. Natikman ko yan kagabi. After sa Hopewell Rocks mga boss, dumiretso kami sa Shedjak kasi nakipag-meet sa ibang Pinoy nagbebenta ng mga jersey kaso wala tayong video dan mga bossing, pasensya na. Automatic after sa Shedjak, dumiretso kami sa last stop, in-invite na naman kami ng hapunan dito sa Moncton mga boss. Dito kami sa St. Louis Bar Club, ang lupit na naman, kainan na naman mga bossing.